Hello, guys, nandito tayo ngayon sa fish market dito sa yung ano to, may listo pala. Masyado na umalilimutin hindi ba nung plus ko ng isda nila dito na isda na. So, ikot tayo doon. So ito na yung nabili ko. So ito sa rin para sa budget namin yung ito. Dito din, ito yung mga ano nila. Ayan, mga tuyo. Tapos punta doon. May hinahanap ako kasi yung araw magkikilawid kasi ako at may mag-spaghetti din sila. Ayan. Dito tayo. Ikot tayo dito. Ito yung ano nila. Mura lang ito yung ano nila dito. Ito, mga pandait. Ito. Yeah. Ito yung mga mahilig sa kimchi dyan. Nandito yung kimchi ng ano, sa listo. Yan. Pake yan. Tapos yan. Ano yung gusto nyo pa. Ito. Dito yung mga ano natin. Tapos yung mga Filipino products. Ayan. Ayan, magkano yung Manila Smoke Mackerel. Nasa 10 lang mga kabayan. Ayan. Ito yung caviar na hinahanap ko, pero ito yata hindi ito masyado yung pula ito. Caviar cream lang siya. Pero meron pa ditong daing na bangos. Lipat din tayo sa kabila yung ano nila, mga naka-promo. Ayan. Ito maganda to, nuggets na to. Mga Philips pala. Ito may mga nuggets dito. Mas mga 19 lang. Ano siya? Maganda, di ba? Dito yung mga ano to, ground beef siya. 4 dirhams lang siya. 4 dirhams lang siya. Ang dami mga mura mga guys. Kung gusto nyo mamalingki dito sa Nistos, sa may satwa lang. Ayan, kaya mga soft drinks sila. Hinahanap ko yung ano. Wala silang Coca-Cola na ano, na zero. Wala. Nakalagay. Ito na lang tayo sa may ano. Pepsi na lang ako. Wala na akong choice. Kaya ito, Pepsi na lang. Tapos ikot tayo. Yan, yung mga ano nila. Kaya ito, pag nakikita natin yan, ang daming promo sila ngayon dito. Kaya punta tayo dun sa kabila. Ha? Kaya ayan, dito tayo sa mga putasan. Ayan, saging nila. Ayan. Kaganda. Ito yung mali dito. Magkano na ito dito? 6 lang, oh. Oh. Ito. Oh. Tapos, yan. Nandiyan, oh. Ano nila. Ito yung maganda, oh. Sibuyas. Yan. Mahal sa Pinas yan. Dito, sandamakmak ang sibuyas. Magkano lang. Ayan. Kita mo yan. Yan yung sibuyas dito. Ayan, ito yung mga gulay dito. Ayan yung silinan dito. Ayan. Sili, mahal masyado. Ayan, ito yung pag may instant yung gusto makain, nagugutom kayo. Ayan. Sarap, di ba? Atas nila. Ayan. Sarap yan. Dito naman tayo sa mga pang-Arabic. Dito. Ayan.
Yung chicken joy niya. Ayan, biryani. Ito naman to. Gusto niyong ulamin. Filipino food, ha? Filipino food, ha? My friend, Filipino food. Ayun. Yeah. Say hi my vlog. Yeah, it's my friend, yeah. Yeah. Later I will come back, yeah. Okay. Yeah. Philadelphia, yeah. Kamatis guys, 2 dirhams lang siya. Ano? Kung gusto nyo bumili, dito lang. Putas. Yung apple nila. Ang laki, oh. Ang laki yung apple guys. Hindi na to. Ulay. Yung ulay nila. Ayan, oh. Pag nandito, gusto nyo bumili dito sa may nisto lang. Mas marami. Ayan. Dito naman tayo sa mga ano nila. Ayan. Kung may dahon tayong saging dito guys. Kung gusto nyo mag ano, ayan. Dahon ng saging yan. Oh, wala pa kanina. 805 pa lang. Oh. Presyo yan. Ayan. Ayan guys. Maganda, di ba? Kung gusto nyo bumili dito, marami kang maiikutan sa mga gusto nyo bilhin. Ayan, cherry, ano, yung kamatis nila. Kung gusto nyo magpinakbait, yan. Ito, may nagbati din dito. Gusto nyo. Ayan, nakabalat na. Tamad na kayo magbalat. Yan. Okay? Ano guys, pauwi na ako. Kasi nabili na namin yung dapat namin bilhin. Ito yung nabili namin. Hello? Babayaran ko na lahat. Nana. Tapos ito. Kasi nga, tumawag ang kanyang babae. May pera na ako. Ito yung lahat yung nabili ko ngayon. Ito. Nakabot na yung sandan. Apa.